Hello mga ka-fem-fem! Welcome back to my channel, Lavender's Fem. Ayan mga ka-fem-fem, ngayon magme-makeup tayo using Mary Kay products. Kaya wala akong makeup at saka bagong ligo, fresh na fresh. So yun nga lang mga ka-fem-fem, disclaimer po, hindi po talaga ako expert pagdating sa pagme-makeup. Kaya hanggang ngayon, nagpa-practice pa rin akong mag-makeup. Lalo na yung sa kilay kasi minsan talaga hindi ko siya mapantay-pantay. Ang hirap dun sa kilay. Pero practice lang ng practice para matuto. So, yun nga, review na rin natin yung Mary Kay products. Yun nga guys, umpisahan na rin natin. So, yun nga guys, halos mga gamit ko ay Mary Kay products. At saka hiyang na rin ako doon, kaya hanggang ngayon gumagamit pa rin ako. Pero para sa akin, medyo pricey nga lang tong Mary Kay products. Pero okay siya guys. Kaya unahin na natin dito sa Mary Kay Botanical Effects Cleansing Gel. Ayan guys. Gusto ko to kasi mild lang, hindi siya matapang. At saka gusto ko yung amoy nito. After kong maghilamos ng Dove, ito yung sinusunod ko. Feeling ko nga nare-relax din ako dito. At saka okay siya sa skin. Parang nagsusoften yung skin ko dito. At saka next naman, yung foaming cleanser Mary Kay. Ito hindi ko masyadong ginagamit kasi ito yung lagi kong ginagamit. Ayan. Pero okay din to. 100 ml. Ito naman 127 gram. Meron din akong moisturizer. Isang beses lang akong nag-order, ubos na nga. Kaso yun nga medyo mahal nga kaya hindi na ako nag-order. Pag meron na lang pera, sabay ganun. So yun nga, medyo pricey talaga siya. Yung favorite ko naman na foundation ito. Gusto ko to kasi kahit mainit at saka pinagpawisan ako, hindi siya namumuo. At saka maganda talaga yung foundation. Parang natural lang. So, ayan, lagyan na natin yung mukha ko ng foundation. Pero konti lang kasi nilalagay ko dito. At saka matagal siyang maubos. Konti lang naman nilalagay ko. Itong nila, lip balm, binigay lang sa akin to. Ito. Gusto ko rin to eh. Minsan kasi talaga nag-dry yung lips ko. Maganda tong lip balm nila. So, next natin yung sa ayan, konti na lang. Brow Definer Pencil. Ayan. Mary Kay. So, ito yung mahirap sa kilay. Ang hirap talaga nito, nahirapan ako. Siguro sundan ko na lang. Oh, sabi ko sa inyo guys nakalpalan ko pa. So, isa nga. Hindi mo alam kung saan papunta yung kilay ko. So, yun nga guys. Gamitan natin ng nakapalan ko na naman. Ayan nga ang nangyari. Medyo makapal. Hindi mo alam kung saan papunta tong kilay. Hirap talaga. Next, yung lipstick.
Yan na rin na ilagay natin dito sa ano. Next natin guys, yung lalagay liquid eyeliner pen. Hirap din ako maglagay nito eh. Yun nga. Hirap talaga ako nito. Ayan guys, next, yung ilalagay natin yung mascara. Ayan. So, yun lang guys. Ito na siya. Basa pa rin buko. So, yun lang po guys. Bye-bye po sa inyong lahat. Thank you.